back to my channel. So guys, for today's video, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa aircon error. Yes guys, kasi isang error lang muna yung pag-uusapan natin ngayon kasi ito talagang error na to. Ito yung common error na madalas talaga naririnig ko sa mga client na nirereklamo nila kung bakit nakaroon ng display na error code sa kanilang aircon. Error code na to, madalas nakikita talaga to sa mga split aircon. Mas maganda talaga yung aircon na mabili nyo ng mga split aircon ay meron siyang display. Kasi pag nagkaroon siya ng problem, lumalabas yung error code niya doon sa display niya. So madali nating malaman at ma-detect kung ano talaga yung problema ng aircon. Okay, so pero yung pag-uusapan natin ngayon ay isang error code muna, which is yung easy. Easy na error code. Ano yung possible causes niya kung bakit lumalabas yung ganung error. Tapos, ano yung pwede natin gawin. Okay guys, so kung easy yung lumalabas na error code sa display ng inyong aircon, ibig sabihin nun, meron siyang nade-detect na refrigerant leak. Okay, so pag ganun kasi bumababa yung karga na freon or na refrigerant ng aircon. So, lumalabas yung error na yun pag ganun yung nangyari. So, possibly ding mayroong problem yung ibang parts nun, which is kailangan i-check. Pero guys, ang una talagang pumapasok sa ano ng technician is meron siyang refrigerant leak. So, ano yung pwedeng gawin pag ganun? E, ano yung pwedeng solution dun sa ganung problem? So, ang ginagawa namin guys ay una talaga nagpapadala talaga kami ng technician muna or ng mga aircon technician expert para i-troubleshoot talaga kung ano yung pinaka-problem nun. Pag yung halimbawa yung mga client na gusto na talaga agad nila ipagawa, so after nung check-up, gagawin na agad. Mas maganda na rin may idea ka kung ano yung posibleng problem ng aircon pag ganun yung error niya para at least pag nag-check ka ng aircon, magdala ka na rin ng gamit kasi for sure, yun din naman talaga yung gagawin mo, which is kailangan mo siyang i-reprocess or i-leak test mo siya, i-vacuum mo siya, bumababa yung karga ng freon. So, kailangan i-leak test mo na siya. Hindi kasi kami agad-agad na nagkakarga lang pag ganun yung error. Kailangan mo na talaga namin i-leak test kasi kung magkarga ka lang kaagad ng freon dahil bumaba yung karga niya, so, posibleng bababa pa rin yung karga nun in a few days lang. So, kailangan nating i-leak test talaga bago gawin yung pag-recharge ng freon. Kasi, pag nag-leak test tayo, doon natin malalaman kung saan yung nagkaroon ng possible leak, kung saan parte doon. So, kailangan ihihinangin natin yon. Kailangan yung butas na yun ay matakpan. So, kaya ganun yung ginagawa. Nire-reprocess talaga namin yung isang aircon pag nagkaroon ng refrigerant leak. Reprocess includes leak test, leak repair, flushing. So, kailangan din natin i-flushing yun, i-vacuum, and then recharging ng freon. So, ganun yung process ng pag-ayos nun guys pag may ganung problem yung aircon nyo. Pero syempre, yung cost nun, depende rin sa capacity ng aircon. So, hindi ko na pwedeng sabihin dito kung magkano yun. So, pero pag nagkaroon talaga ng problem, pag nagkaroon ng problem yung aircon nyo, mas maiging mapatingnan nyo talaga or mapacheck sa mga aircon technician expert. Kasi, para matroubleshoot talaga nila kung ano yung eksaktong problema ng inyong aircon. Alam nyo kasi guys, yung aircon, parang tao lang din yun. So, nagkakasakit din sila. So, meron din silang lifespan, which is, pag sa katagalan natin ginagamit, nanghihina din sila, napapagod din sila. So, parang tao din, nagkakasakit din sila, which is kailangan din nila na i-check up sila ng doktor. Doktor talaga. Or, sa tao, doktor. Pero sa aircon, aircon technician ang kanilang doktor.
So yun guys, sana nagkaroon kayo ng idea kung ano yung problema ng aircon pag ganun yung error code niya. Pero guys, itong error code na to, madalas nakikita to sa Coppel brand aircon. Kasi yung Coppel brand aircon na mga split, meron siyang display which is lumalabas yun dun pag nagkakaroon ng problem yung aircon. Pero iba't iba din naman yung mga error code ng bawat problema ng aircon. So sa dulo ng video na to, ipapakita ko din sa inyo yung mga error code at kung ano yung ibig sabihin ng error code na yon. Meron naman siyang nakalagay din sa gilid kung halimbawa ganun yung error niya, ito yung posibleng problem niya, ganun. Kung meron kayong ma-encounter na ganung error, so at least magkakaroon kayo ng idea. Bago ko i-end yung video na to, ipapakita ko muna sa inyo yung iba't ibang error code and their meaning. Ito yung mga error na posibleng ma-encounter nyo sakaling magkakaroon ng problem yung aircon nyo. Kasi marami talagang error code, depende sa problema ng aircon. So guys, please watch this! Sure lang din guys sa ibang brand kung pare-pareho sila ng mga error code meaning. Kasi itong example ko sa inyo ay para to sa Coppel brand aircon. So kung meron kayong ganung brand na aircon sa inyong bahay at nagkakaroon siya ng problem at ganun yung error na lumalabas, so at least magkakaroon kayo ng idea dito kung ano yung posibleng problema ng aircon nyo pag ganong error yung lumalabas sa display nyo. So, I guess this is the end of my video for today. I hope you guys enjoy watching this video. And see you on my next vlog. Bye!